video guys, mix to here with another Jujutsu Duel, Jujutsu Sorcerer video, or Jujutsu Adventure. Ang dami ng pangalan ng game. So yan, pag-usapan natin yung nasa instance, resources, and hero checkpoint. So may nakita akong comments dito, or may nakita akong comment na pwedeng kumuha dito pala ng Getō Robes. Inad ata nila yan. Pero magta-topic natin, pag-usapan natin tong as a whole, itong instance, hero checkpoint, resources yan. Kung worth it ba gumastos ng gems para dito sa random shard box. So first, ito sa totoo lang ha, para sa akin na 50-50 ako dito. Kasi kung akunti na lang yung gems nyo, or gems, tapos focus kayo dito sa mga breakstones. Yan. Mga breakstones, yung tickets, yung powder. Anong powder ulit yun? Nakalimutan ko na tawag doon. Nasa na yun? Ito. Energy sand pala. Kasi itong energy sand ay pag-usapan na lang natin yun sa sunod na video. Importante yung energy sand. So yan. 50-50 ako dito. Kasi yun na nga, kung limited lang yung gems nyo, medyo mahihirapan kayo dito. Kasi 50 ang isang rush. So bali ilang ano to, chances. Free yung isang chance, bali 6 chances, bali 300 gems ang magagastos mo daily. So mataas din yun pag araw-araw, di ba? Gems. Tapos ang makukuha mo is randomized na shards. Yan, may 2 shards, may 5 shards. So kung marami ka naman gems na naipon at nakastack lang, kasi kung kahit yung 41, may nakita akong 41k na gems ang naipon nila, pero sa totoo lang di mo magagamit yan sa summons, mga banner, kasi nga limited lang yung pwede mong gamitin na gems pag bibili kayo ng tickets or pang summon sa mga banner. So masasayang yun kung nakastack lang yung gems mo. Yun din ang isang mali ko na nakastack lang yung gems ko. At dahil inayos ko yung ginamit ko yung gems ko for the breakstones, lalong lumakas yung mga characters ko, na-ascend ko yung iba. So worth it ba? Oo. Yung 50% kung oo, worth it to. Kasi nga kung marami kang gems nakastack, malaking tulong din ito pag naipon mo. So 50 copies or 50 shards, makakakuha ka ng isang copy ng character. At maganda dito is may chances ka makakuha ng yung mga lord, mga curse characters. For example, Geto Young version, Getō Robes, ito first LTD character na inad dito. Baka in the future maglagay sila ng Gojo teacher version, yung kay Kurozuhana, Toji, yan. Si Satoru Young version, nandito Yuta Young version 5, mga 5 shards yan. Nandito sila Hanami, mga tulang to kay Hanami. So worth it lang ito pag nandito sa part na to, nandito sa hard 2 or hard 3, hard 1 wala pa sila Yuta, Gojo Young version, sila Geto yung version, wala pa sila dito. Dito sa level 2 random shard box, level 3 dito kayo mag-focus sa level 3 random shard box. Dito lang yung worth it sa hard 2 saka hard 3. Hard 1 pababa, wag kayo kung nagsisimula pa lang kayo, beginners pa lang kayo, beginner kayo, baguhan. Ito, wag kayo mag-rush. Sayang. Ito, lalo na to. Ito. Skip nyo yan. Wag kayo mag-ano. Pati dito sa hard 1. Kasi nga, wala pa dito. Wala kang chances na makuha yung mga Lord Curse characters. Kaya, focus kayo dito sa hard 2 saka hard 3 lang. Okay? Plus, may makukuha kayong random shard purple, which is malaking tulong to. Lalo na pag nabuo mo siya into 5-star character. Pwede mong gamitin as a food. So worth it. Worth it yung 300 gems sa hard 2 saka hard 3. Pero pag hard 1 pababa, wag pass. Mag-pass na kayo agad. Skip nyo na lang. Mas sulit pa dito sa Shikigami. Mag-focus kayo kung beginner pa lang kayo. Mag-focus kayo dito sa Shikigami checkpoint. Diyan muna gamitin yung gems ninyo. Wag muna dito sa hero checkpoint. Hintayin nyo na lang ma-unlock yung hard 2 at hard 3. At mabubuo mo yan ng 50. So 50 shards, 1 copy. Yan, nandito na yun eh. May nakuha akong Getō Robes dun. Ito, Geto yung version nandun sa random shard box, supply box or supply chest. Ito di ko pa nakuha. Ito malapit na. So bali malapit na to, nakuha ko to, yung ibang shards dito sa gift, sa affinity, dito sa points, dito sa shop points, yan. Sa blind box to, makakakuha ng currency na lucky points. Yan, ipunin nyo lang yung shards, kasi makakabuo ka din. Pero medyo matagal, pero at least may makukuha ka. 'Di ba? So, hanggang dito na lang yung video. At sa mga salamat dun sa nag-comment kay ano pangalan ulit nun? Wait lang ah. Search ko lang yung pangalan nun para ma-shoutout ko siya. Kasi ngayon ko lang nakita na may Getō Robes dun sa shard box. So ito si Eggy Wegy. Yan, shoutout kay Eggy Wegy sa pag-point out. At ngayon alam ko na. Yan, salamat sa information. So hanggang dito na lang yung video. Thanks for watching. Thank you lagi sa mga nagsusuporta sa channel. Alam nyo na yan. Kilala nyo na sa mga sarili ninyo. At goodbye.